Yan, dito po kami ngayon sa Bulinaw, Pangasinan. So makikita nyo, napakaganda po ng beach dito, white sand. So high tide ngayon, kaya dito makikita nyo may tubig na agad imbis na buhangin pa. Yan. Yes.
Guys, try nyo dito. Ang sarap. Pag pupunta kayo ng Bulinaw sa dito bago mag-Arco, kaya tinawag na kainan sa Arco. Yan, masarap po dito guys. Try nyo po. May mga kubo sila dito para at least merong physical distancing, pero meron din silang ganito kung gusto nyo sa loob. Yan. Ito kamote. Magkano? 100? Ito yung taro chips. Tapos kamote. Kasama to? Dadaan pa ba tayo doon? Saan sa? Yung ganyan, magaganyan pa ba tayo? Hindi na. Oh, doon tayo. Doon yung padas eh. Ayun na lang. So dito ako bibili nito o doon na lang? Mabili po. Tumatalod pa. Ito may mga sila dito. Binibenta po ito? Saan po? Ito mga yung nakita namin sa Bulinaw, isa may yan. Lunch date po. Anong tawag sa mga ganito? Beef steak, ano to? Mango ka, sundi, Indian style. Tapos ito, besel, achara ba to? Achara, tapos ano tong color parang green? Ito labong to, no? Labong. Ito itlog maalat ba to? Unsalted egg po. Unsalted egg. Oh, meron silang unsalted egg, guys. Alag ba to? Sanmig.
Tol.